Hi guys, product review ulit tayo ng isa sa mga car accessories na nabili ko sa Shopee. So ito nga pala yung Tire Pressure Monitoring System o TPMS. So ano ba ito? Kagaya ng sinasabi sa pangalan niya, device siya para ma-monitor natin yung tire pressure o PSI o hangin ng gulong natin real time. Pati yung temperature ng gulong makikita natin dito sa display niya. So bakit ba natin kailangan to? May mga drivers kasi na hindi nila alam na flat na pala sila o kaya lumambot na yung gulong nila. At isa na ako doon. Kasi kapag nag-running flat ka o malambot yung gulong mo, affected yung balance ng sasakyan. Pwedeng mapudpod o madamage yung gulong o kaya yung mga mags o rims ng sasakyan at iwas aksidente na rin sa atin. So maiwasan natin yung malaking gastos at for safety na rin. So, paano ba ito nag-work? Dalawang klase kasi yung TPMS, no? Yung isa, internal at external yung sensor nila. Later, explain ko sa inyo kung ano yung advantages at disadvantages ng dalawa. Anyway, same concept lang naman sila kung paano sila nag-work. So, ito yung monitor. Diyan natin makikita yung tire pressure at temperature ng gulong natin. Yung nakikita yung 37, pareho sa taas. Yan yung pressure ng gulong natin sa unahan. So yung 42 naman, yan yung PSI o yung hangin sa gulong natin sa likod. Yung yung kaliwa, yung 31 at 32. So yan yung mga temperature ng gulong natin, no. So sineset lang natin kung ano yung gusto natin na minimum tsaka maximum pressure sa gulong natin. Nakikita nyo dyan yung pH. Yan yung pressure high, sinet ko siya sa 60. Yung pressure lowest o pressure low, yung 24. So pag pumatak yung gulong natin sa 24, lumambot na 24 siya, i-alarm tayo niyan. So battery operated to guys, rechargeable through mini USB. Ito yung mini USB no, nasa gilid. Alright, tsaka solar operated din to. Nagcha-charge din to through solar. Andito yung solar panel niya. Ayan. Okay. So sa experience ko, never pa ako nag-charge doon sa mini USB niya. Since binili ko to. So sinag lang ng araw, sapat na guys. So guys, pakita ko naman sa inyo yung sensor na nakakabit sa gulong. So, ang naka-install sa akin ay yung internal sensor. So, nasa loob yung sensor niyan. So, makikita lang natin yung pito tsaka yung takip. Hindi natin makikita yung actual na sensor. Nasa loob yun eh. So, tanggalin ko lang yung takip. Pakita ko sa inyo na wala naman special dyan sa takip na yan. Ordinary lang yan. Yan. Pero may sample ako dito ng external sensor. So, kung makikita ninyo, sa labas yan ini-install at nandyan sa loob niyan yung baterya. So, in case na yan ang i-install ninyo sa sasakyan nyo, ganito yung magiging itsura niyan. Okay. So, yan kasi yung una kong binili. So, ganyan yung itsura ng mga external sensor. So, sinet ko muna yung lowest pressure sa 29 para matesting natin. So, pasingawin ko muna yung gulong. So, ibig sabihin niyan guys, kapag bumaba sa 29 yung pressure natin, i-alarma tayo niyan. So, pansinin nyo guys, no, real time nagre-reflect sa display kung ano yung current pressure ng gulong natin. Ayan, so dapat below 29. Ayan, so guys, so i-alarma tayo niyan kapag bumaba na sa 29 yung PSI natin. So basically guys, ganyan siya nag-work. Okay, so external sensor muna tayo. So kita niyo guys, nasa labas lang yung sensor niya, nasa dulo ng pito. Kaya naman madali lang yan install. Madali lang din palitan yung battery niyan kapag nalobat. So kahit ikaw na mismo mag-install at magpalit ng baterya niyan, kayang-kaya mo yan.
At mas mura yan ng 200 to 300 kumpara kay internal. Pero yung disadvantage yan, dahil nasa labas lang yan, madali yung manakaw, madali ring mawala. Kasi kapag nagda-drive tayo, nagbabibrate yung gulong natin eh. So may chance na mahulog yan sa daan. So yan yung external sensor. Okay, so kay internal sensor naman tayo. Kagaya nung nasa picture, nasa loob yan ng gulong. So yung advantages niyan, hindi yan mananakaw, hindi rin yan mawawala. So may peace of mind ka dyan sa sensor mo. Pero yung disadvantages niyan, kapag nalobat o kaya kailangan mo install yung sensor na yan, kailangan mo dalhin yan sa mga talyer or sa shop. Sila magkakabit niyan. At sa pagkakalala ko, 150 yung kada kabit niyan sa gulong. So may 4 na gulong kaya 600 pesos yung nagastos ko sa labor dyan. So para sa akin sulit naman. Okay guys, so pakita ko lang sa inyo kung ano yung itsura ng battery. So mapa internal or external, parehong ganyan yung battery nila. Kaya baka matanong nyo, matagal bang malobat yung mga battery? Sobrang tagal po malobat. Nung binili ko sa akin, March 2020 pa. So, lagpas 1 year na, hindi pa nalolobat. Kaya, nag-decide ako na internal o yung nasa loob na sensor ang ikabit sa akin. Kasi gusto ko yung may peace of mind. Saka hindi naman matagal malobat. So, I suggest guys, go with internal o yung nasa loob na sensor. Ito nga pala guys yung shop kung saan ko siya binili. And by the way guys, hindi ito sponsored. So, worth it ba yung TPMS? So, for our safety and convenience, yes, willing tayong mag-invest dyan. So, nasa 1,139 lang siya plus yung 600 na labor kung saan man kayo magpapakabit nung internal sensor niya. Ayan, so preferred ko yung internal sensor para hindi basta-basta mawala o manakaw yung sensor. Ayan, so guys, I hope na may natutunan kayo today. And kung may tanong kayo, iwan nyo lang doon sa comment section. So, for reviews ng mga products sa Shopee na personally na nagamit ko, stay tuned. I-update ko kayo guys. So, drive safe and ingat po.